KCT here, welcome back sa ating video sa ating YouTube at sa ating video sa YouTube at Facebook at YouTube video YouTube channel. Kung saan guys, nanood ako or ako ay nag-spectate ng rank game ulit ng 1,000 points ngayong season at siya lang naman ay top 4 world Aljus Gods Retri Gods Core Gaming Philippines. Siya guys ay si Sushidan. Kanyang gamit guys ay Aljus, siya ay top 4 world rank at kanyang win rate ay 80%. Dito natin makikita guys sa video kung paano paggamitin talaga si Aljus as core sa mga high MMR, high rank, high points na game. So, huwag natin ito palitagalin guys. At nga pala, kung di ka pa nakasubscribe sa ating YouTube channel dito sa 80Pump, sana po masubscribe nyo ang ating YouTube channel. At paabutin natin to guys ng 200,000 million dollars subscribers. Maraming salamat sa mga magsusubscribe guys. At kung di ka pa naka-like, please click the like button. At sobrang na-appreciate natin yun guys sa yung mga support nyo, mga nagsusubscribe at mga nagla-like. So guys, huwag natin ito patagalin. Si Sushidat, ganyang gamit ay Aljus Core Top 4 World. Di Philippines, di lang Philippines ha, literal na world. So si Sushidat guys, simulan natin itong video. Samahan nyo ako maghanap ng nakalive ngayon sa ML at maghanap ulit ng bag meta, build sa heroes, mga high points guys. Na alam nyo namang hanggang nood na lang tayo sa mga ganong rank. Hindi guys, malay nyo naman, di ba? Lumakas tayo. So hanap tayo guys, world's best ulit. Uy, Aljus. Okay guys, pwede to. Si Sushi, wait, parang world rank ba siya? Ah! Okay guys, top 4 siya. As in world, hindi lang Philippines. So guys, huwag natin ito patagalin para marami tayo na panood. So guys, si Sushi, ang kanyang win rate ay 80%. Rank game 1,000 points na siya. Siya ay top 4 Aljus sa buong mundo. So, tingnan natin guys, di ko alam kung quarter or off lane, pero dito natin makikita. So, umiilo lahat guys. Ang kanyang emblem, oh, so core nga siya. So ang kanyang emblem guys ay kill spree para pag nakapatay may HP. At ang kanyang retribution ay ang kanyang spell ay retribution. Titingnan natin ano ang gagawin ng isang top 4 world Aljus user. 5 minutes into the game guys. Tanggalin natin ito para malinis. Ang score ay 2 plus 1, 3, 6 6, 7 lamang ng isa ang kalaban guys. So nag-ulti na siya. Hindi pa low health dito si Harley, pero nag-ulti na siya realizing na kaya niya patay. Ah! Patay. Uy, nagandang dodge. Pero doon si Eudora guys to secure the kill. Johe dito na huli dito, pero Sushi, kita niya guys, may clash. Pero ang priority ata dito ni Sushi is makapag-stacks lang muna. So nakita niya si Ling, tinay niya instant si Ling sa tore. Gandang SS ni Kufra, TikTok. Ah! Patay ata dito si Sushi guys. Pero nakapag-retrieve, shot. Nakill niya ba? Ba't siya nagka-regen? Ang dami nang nangyari doon guys na wala ko naintindihan. Pero yun nga, 5 minutes into the game, 9-11, lamang ng dalawa po ang kalaban. So quick item check tayo, naka-CD boots with ice retribution, endless battle for true damage dito si Aljus. Nag-ulti na siya agad dito guys, realizing na low health dito si Ling without ulti pa yan. Doon natin guys kung mapapatay niya. Hindi, in-stop na niya. So pansin natin guys, kahit low health si Ling, nag-stop siya dahil sa dalawang dahilan. Stocks muna. Pangalawa guys is marami backup si Ling. So ganun pala pag Aljus. Ako guys, pag nag-Aljus basta low health, SS ako yung wala akong pakialam ano mangyari. Basta mapatay ko lang yung low health. So nastan niya, sakit na niya dito guys. Double sapak dito. Gandang side step sana kay Sushi. Oh, tinay niya sabayan, tinatry niya i-trigger yung passive! Muntik pa siya mamatay. At back to stocks. Uy, may flame shot dun guys. So, medyo hirap pala sila dito guys at wala nang tier 2 tower dito sila Sushidat. Pero, yon trabaho lang dito si Sushi. Nag-ulti siya guys for vision at pwede niya mapatay dito si Popol. Ay, patay si Bruno Mars guys. Patay niya to. Oh, nakapag-wind of nature. May stun niya. Hindi. Medyo hirap sila dito guys ha. Kailan lang ito umabot ng late game. So, 7 minutes into the game guys. 9:50 ng score, lamang na lamang ang kalaban. Pero again, bilog ang bola sa ML. Quick item check tayo guys. CD boots with ice rate reference. Low endless battle for true damage. Rekta siya dito at a heptasis. So, nag-invi dito guys. Tinatry nila maano si Kufra. Pero bait lang pala yun. Gandang stun. Patay ito guys. Bait lang pala yun kay Kufra guys. Sakit na rin yung Ling. Uy, magaling din yung Ling guys. Nate, maliligtas ba? Patay ata ulit si Bruno. Patay nga si Bruno guys. Medyo hindi maganda nangyayari dito guys. Ang kailangan lang gawin dito ni Sushi is mag late game talaga. Kailangan umabot ng late game at hindi siya makrowd control. Pero sa sitwasyon dito guys, medyo nagaganib na ang tier 3 tower. May Freya pa naman sila. Ayan, nag-ulti na siya dito kay Popol. Realizing ulit na low health siya dito. Andiyan si Kufra guys. So nag-stop na naman siya para makapag-stacks.
at makapag-bawi sa farm. So yun ang goal dito ni Sushi Dot as algae score. Stocks item, stocks item, stocks item. Lalo na ngayon guys, 10-18 ang score at medyo lamang ang kalaban natin guys. Tapos tingnan nyo yung pag-stocks niya guys. Dinadrag niya yung mga maliliit na minion papunta sa katapot para isang sapak dama yung tatlong minion. Patay ata siya dito guys. Wala, hindi siya nag-go. Dinatry niya i-trigger yung passive ng sapak niya, which is shield. Hindi nag-go. Jawhead na kapitas dito kay Kufra, which is mag a good pick off guys. Papatay kaya nila si Harley. Oh, Benedetta pumasok. 4v1 situation. Ganang saan kami from Jawhead. Ceiling guys, dun tumatayo lang. Oh, patay si Harley. Kaya pa to guys, kaya pa to makampak. Ganda pasok ng Kufra guys. Oh, na-stun. Pwede nila ma-burst to. Oh, na-akap na kasi naman yung akap. Gandang combination ng crowd controls din guys. Nakita na niyo rin yung pagka-crowd control nilang apat. Nung na-stun, iniintay muna nila mawala yung stun na bar bago sila mag-stun ulit. Tapos may stun ulit na bar bago sila mag-stun para masulit yung stun. Guys, napatay nila ni Freya si Benedetta. Kaya pa niya ata to si Lingling guys. Oh, Bruno! Ah! Oh, grabe! Saan ni Freya ngayon guys? Ayun, nag-uti na naman dito si Arjus. Pansin niyo rin guys, nakada up yung uti ni Arjus. Hindi siya nahiyang gamitin. Kaya niya to guys. Ah, ni-retry for slow. So yun guys, ngayon ko lang nag-gets, kaya pala naka-ice retry siya para sure sapak. So naka-blade of heptasis na siya guys. So unang sapak, sobrang sakit ng damage. So 10 minutes into the game guys, 15-19 ang score. Medyo kumakamak din so sila Sushi Dot. At alam din natin guys na late game talaga to si Aljus. Freya pumalo na. Oh, gandang cancel na naman kay Kufra! Grabe, hindi makagalaw yung kalaban guys sa combo ng team. Binata ni Johan sa ulo. Gandang knock-up from Anwa! Gandang combo nun guys. Bato, stun, palo, plus rectal lord na sila guys. Realizing ulit na wala yung dalawa sa kalaban. Pero Ling, tin natin kung mare-retry. Nice. Nagandang secure. Patay pa nila yung core guys. Comeback pa ata to. Nakita nyo yung ginawa doon ni Sushi Dot guys. Teka lang, inabon nila dito si Popol. Babato ba? Nagunti na si Johan para ibato si Popol. Pero nag-sinecure lang ni Sushi Dot dito yung red para walang buff at para rin stacks sa kanya. So guys, pansin nyo, kahit may clash, priority talaga ni Sushi Dot mag-stacks para pagdating sa late game or sa late game, kompleto yung stacks niya. Benedetta, makakaligtas pa dito? Oh, gandang stun coming from Kufra, pero buhay pa dito si Sushi Dot. Medyo mahirapan na sila patayin dito guys. Oh, mahabol ba? Ice retry coming from us! Gandang slow coming from Sushi Dot kay Benedetta. Oh, medyo napatay yung Jawhead guys. Hindi nila ma-ano yung Lord. Pero good trade na yun guys. At again, comeback sila kanina, pero nakambak na nila. So pansin nyo guys, nung pag-tick ni Sushi Dot ng Lord as Aljus, sabay yung sapak at retry. First kill, boom, retry. So ang nangyari dun guys, secured. Parang ang nangyari, dalawa yung naging retry niya dahil sa first kill. So guys, 12 minutes into the game, 19-23 ang score. Kumakambak dito sila Sushi Dot with the item of, teka, pumapalag siya dito sa 17. Nag-out siya dito guys. So, gamit siya ng gamit ng ulti, pero pag alam niyang hindi worth or delikado yung buhay niya, kinakasya niya agad. Ayun yung disiplina guys, ayun yung mga malalakas na player na talaga. So, naipin dito si Freya guys, kahit may shield si Freya, walang matigas sa apat, pero bumabalang si Freya! Hindi, nag-out na sila guys. So, quick item check tayo guys. CD Boots, Endless Battle for True Damage, Malefic Roar for Anti-Armor, Immortality for Second Life, at Heptasis pa rin para masakit ang mga unang sapak. Ulti up guys, nag-ulti na naman siya. Dinansin lang naman niya guys. Nabait niya yung SS ni Popol and yung knock-up ni Popol. Natin guys, ano mangyayari? May pumasok si Benedetta guys. Muntik niya mapatay yung Eudora. Binaburst ni Harley dito si Sushi. Kasi si Sushi guys, wala siyang magic defense. Grabe, ang dami dito guys. 85 putik. Buti hindi pumasok si Joy dun. So nakita niyo guys, hindi lang nag-uulti si Sushi para pumatay, nag-uulti rin ang isang Aljus na to guys, magkaroon ng vision, which is sobrang importante ng vision guys, para alam mo kung nasan yung kalaban, alam mo kung magagank yung kalaban. Tignan natin guys ha, medyo dikit pa ang laban, feel ko last clash to, if ever sino maubos, GG, yung talagang literal na ubos. Ah, nag-uulti na naman siya guys, tignan nyo guys, nag-uulti lang siya, ulti lang, basta ko dun ulti siya, para alam niya kung nasan yung kalaban, at alam niya kung para ma... Uy, tumitipi-tipi pa guys. Ah, tipi mo! Ay, hindi ako masaya guys, pero... Ganda SS kami from Kufra! Ay, skagi, wala, di na nila mapapatay ito guys. Freya Aljus. Yun yung sinasabi natin sa late game guys. Freya Aljus, medyo mahirap na mapatay. Plus, may Bruno pa pang free hit. So,
4-3 trade, guys. Dalawa na lang buhay dito. Hindi ko alam kung makikita ni Johed. Oh, nabait sila dito, guys. Naka-out dito si ano, mababalibag ba ni Joy? Hindi, long health si Joy. Pero flickers ba to? Patay dito si Kufra, guys, with Eudora. So, tapos ata to, guys. Hindi ko alam kung madedef pa to. Pero grabe. Ito yung sinasabi ko, guys, na late game ang Aljus at Freya. Oh, wala na siya pake, guys. Pumasok na siya with immortality kasi alam niya natatapusin na to ni Freya. Nice G, grabe. From tambak to biglang papapap. Daging lamang na sila, guys. Grabe, halatang top 4 global to. May disiplina at hindi siya go. So guys, ang score ay 24-25. Isa lang ang lamang ng kalaban. Ang kanyang standing, guys, ay 5 kills for this and 6 assists. Quick item check tayo, guys. CD boost with ice rest 3 for slow and this battle for true damage. Malefic roar for penetration. Immortality for second life. Heptasis para masakit. One hit sa unang sapak. Tapos oracle, guys, para pag nag-trigger. Pag nag-trigger yung passive niya, malaki yung shield. Okay, malaki yung absorb. So, ang galing nung ginawa ng Sushi that dito, guys. Tambak sila nung umpisa. Wala na silang tier 2 tower sa top. Tinatry talaga ng kalaban early game kasi alam nila na mahirapan sila kay Aljus at Freya at Bruno sa late game. Pero guys, ang ginawa lang dito ni si Sushi, kaya rin sila nagkapanalo. Lagi siya nag-ulti. Okay? Kada cooldown ng ulti niya, guys, naka-CD boots yan, so mabilis ang cooldown. Naka-endless battle, so additional cooldown na naman. Kaya puro cooldown yung build niya, guys, para every time na bukod sa first kill, ulti, makikita niya agad yung vision. Okay, makikita niya kung nasan yung kalaban. Alam niya kung nasan naka-pwesto. Plus, guys, pagdating sa mid-game to late-game, kahit may clash yung campaign niya, guys, naka-focus lang siya sa goal niya, which is mag-stacks lang. Mag-stacks, mag-jungle. Stacks, jungle. Stacks, jungle. As Aljus. Ngayon, yung dumating na ng late-game, guys, wala na, hindi na siya mapigas. So, shoutout dito kay Sushi Dad, guys. Halatang top 4 world Philippines rank mythical top 4 Aljus. Na sobrang ganda ng ginawa. So guys, I think this is it for our video. Maraming salamat sa City Fam. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, please click the subscribe button dito, guys. Maraming salamat po sa magsusubscribe. At paabutin na natin to ng 200,000 million dollar subscribers. At kung hindi ka pa nakalike sa ating video, guys, please click the like button, guys. Maraming salamat po sa pagna-like. At paabutin na rin natin to ng 100,000 million dollars likes. At kung di ka pa nakakomment, comment ka na rin, guys, sa ating comment section. Comment mo kung maganda ba yung build niya ni Sushi Dot na CD Boots. Para sa akin, actually, pag mag-a-adjust tayo, ganyan na yung gagawin natin build. Naka-cooldown, unlimited SS, unlimited vision, puro first kill, puro first kill. At comment mo rin down below, guys, kung sino ang para sa'yo ang MVP sa game na to, kila Sushi. At comment ka na rin, malay mo, ikaw ang ma-shoutout sa next video natin. So again, guys, maraming salamat sa inyong support na sa Indie Fam. I love you all so much. Kita ka sa next video. Always ingat. I love you all, guys. Bye.